channel! Ito ay si the Jijie. Welcome to my channel, everyone. This is the Jijie. So, today's video is about necklace, handmade necklace. So, I sold this online. It's a multi-colored necklace. So, iba-ibang kulay ng beads, guys. So, ayan. So, madali lang ang pagsukat ng necklace or kuwintas. So, ganito lang. Kailangan meron tayong tape measure. So, ito. Top to bottom. It's 32 inches. Inches kasi ginagamit dito sa US, guys. Sa Philippines ay meter. So, maganda ito gamitin sa kahit anong okasyon. So, it looks so elegant. I like the colors. I like fashion talaga, guys. So, this is so pretty. And this is going to New York. Nabinta ko ito ng $10. Kaya natin siya dito sa clear plastic bag. And then, ayan, ilagay natin dito sa loob ng liit na bubble wrap, envelope. And, thank you card. Huwag kalimutan yung thank you card. Laging magpasalamat sa buyer or customer. So, ito ay gawa ko lang na thank you card para makatipid ako. Ang mahal kasi bumili ng thank you card sa store. It's $5. So, much better na gumawa na tayo ng sarili natin para makatipid. Be creative lang din sa paggawa ng mga item. Mostly itong mga kuwintas, guys, ay aking gawa, mga handmade. Handmade item. Ayan, and then sa loob. And then, ating tatakpan. Ayun, that's it. Ganun lang, guys. Madali lang mag-ship ng maliliit na items. Hindi kagaya yung mga lalaking items. Kailangan pang i-fold. So, easy lang sa aking mga accessories. So, thank you for watching and we'll see you again next time. Have a nice day, everyone. Bye-bye!